Welcome sa Knorr Lutong Nanay 21-Day Challenge. Ako po si Vanjo Merano ng Panlasang Pinoy. Ano nga ba itong Knorr 21-Day Challenge? Isa itong gabay para naman matuto tayo ng healthy cooking. Para naman mas maging healthy tayo. Nasa day 20 na tayo ng ating 21-Day Challenge. May sorpresa ako para sa inyo. Ang lulutuin natin ay Talong Surprise! Kaya tara, umpisahan na natin to. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Talong. Alam nyo ba na ang talong ay nakakatulong para pababain ang ating blood sugar at pinapababa din ito ang risk natin sa heart disease. Ito naman yung kamatis, kailangan din natin ng Knorr chicken cube, ng chopped na sibuyas o onion, at ng bawang. Gagamit din tayo ng isang pirasong itlog. Bukod dito, kailangan natin ng tubig at mantika. Umpisa na natin. Papakuluan muna natin yung talong, kaya nagpakulo lang ako ng tubig sa isang pan. Additional health benefit pa ng talong. May taglay itong antioxidant na nakakatulong protektahan ang ating katawan against cellular damage. At may taglay din itong fiber. Yan, ang ginawa lang natin sa talong, pagkara nating mapakulo ng isang side, since medyo mababaw lang yung ating lutuan, binaliktad ko lang para naman mapakuluan natin yung kabilang side. At mas maganda kapag bubutasin rin natin, sa ganon makasingaw yung steam galing sa loob ng talong. Once na ready na itong talong, tanggalin lang natin dito sa ating lutuan. At ilalagay ko lang ito sa isang malinis na plato. Ipapa-cool down lang natin. Pagkatapos nyan, babalatan ko lang itong talong at puputulin ko lang yung stem end o yung dulo. Pagkatapos ay imamash lang natin at set aside muna. At this point ay ready na yung talong. Magisa na muna tayo. Magpapainit lang tayo ng mantika sa isang pan. At once na mainit na yung mantika, una nating igisa yung ating chopped na onion. Ito'y pulang sibuyas na chinop ko lang. Siyempre, pwede tayong gumamit ng ibang kulay na sibuyas. I-chop lang din natin. Mapadilaw man yan o pating sibuyas, walang problema. Lutuin lang natin ng 30 to 35 seconds. At ilagay na natin itong bawang. Ganun din yung bawang ha. Ang bawang naman ay krinash ko lang at chinap ko lang din. Makaraan nating maluto itong bawang at sibuyas, maglalagay din tayo ng kamatis. At speaking of kamatis, ilagay na natin. Ituloy lang natin ang paggisa hanggang sa lumambot na yung kamatis at yung sibuyas. At para mas sumarap itong ating dish, naglalagay ako ng isang perasong Knorr chicken cube. Tutunawin lang natin ito at pagkatapos ay igigisa natin kasama ng kamatis, ng bawang at ng sibuyas. At ilalagay ko na yung mashed na talong. Ito yung pinakuluan natin na talong na tinanggal lang natin yung balat at minash ko lang. O dinurog ko lang. Pagkalagay ng talong, simpleng-simple lang. Itutuloy lang natin ang paggisa ng mga 2 minuto. At pagkatapos nyan, itatabi muna natin itong ating mga ginisang gulay. Ilalagay lang natin sa isang plato na malinis. Pabayaan lang muna natin mag-cool down. Importante na napakool down natin itong mabuti. Dahil ang susunod na step ay ihalo natin ito sa itlog na hilaw. Kapag mainit ito at hinalo natin sa hilaw na itlog, syempre alam nyo na mangyayari. Maluluto kagad yung itlog. Ayaw nating mangyari yon. Gusto nating iluto yung mixture nito kasama yung itlog dito sa ating pan. Ngayon ay napakool down na natin yung mga gulay. Mag-crack lang tayo ng isang pirasong itlog. Ilagay natin sa isang bowl at i-beat lang natin ito o batihin lang. I-ready na natin yung mga gulay. At ilagay na natin dito sa bowl na may itlog na na-beat na natin. Pagsasamahin lang at pagkatapos natin pagsamahin, haluin lang natin ito ng bahagya. Yan, ganyan lang kasimple. Ngayon ready na to. Umpisa na natin ang pagluto dito sa ating Talong Surprise. Magpapainit ulit tayo ng mantika sa isang pan. At once na mainit na yung mantika, ibuhos na natin lahat ng mixture. Ito yung mga gulay na may itlog. At ang gagawin natin dito, lulutuin lang natin ito gamit ang mahinang apoy ha. Importante dito mahinang apoy lang para hindi masunog kaagad.
At scatter natin yung mixture para nang sa ganun, ma-occupy nito yung ating lutuan mabuti. Lutuin lang natin ito ng mga 2 minuto hanggang 2.5 minuto hanggang talagang maluto ng ilalim na bahagi. Pagkatapos ibaliktad lang natin. At once na mabaliktad na natin, ganun din ang gagawin natin. Lulutuin din natin itong itlog hanggang sa maging lutong-luto na yung kabilang bahagi nito ng tuluyan. Once ready na, ilipat na natin ito sa isang serving plate. Pero ipapakita ko sa inyo yung method kung paano ko binaliktad ito kanina. Simpleng-simple lang, since malapad ito, medyo challenging kaya gumagamit ako ng extra na plato. Ang ginagawa ko, ini-slide ko muna yung buong talong surprise. Actually, ito yung talong omelette sa isang plato. Kukuha ko ng paglalagyan nating plato. At pagkatapos niyan, itong plato na paglalagyan natin, ilalagay natin sa ibabaw ng plato na may omelette. Kanina ang ginawa ko dito yung pan naman, yung pan ang nilagay ko sa ibabaw. Tapos binaliktad ko, kaya nabaliktad natin ng maigi. Ngayon naman dito sa paglagay sa serving plate, ganun din. I-flip lang natin, katok-katok para sigurado tayong nahulog. At yan, ready na to. Buong-buo pa rin ang ating omelette o ang ating talong surprise. Pwede na natin itong iserve. Ito na ang ating talong surprise! Sigurado akong magugustuhan ito ng inyong pamilya. Dahil kapag may Knorr, nutritious food can be delicious! Itong dish na niluto natin ay may taglay na 345 calories na tamang-tamang ipares sa isang tasang kanin at isang pirasong saging na panghimagas. Para sa mas marami pang nutritious and delicious recipes, bumisita lang kayo sa knorr.com.ph. Maraming salamat sa inyong panonood at magkita-kita ulit tayo sa ating susunod na video.